Yun. So, gandang araw guys. Meron na naman tayong isang project. Predator. Mini Predator ulit. Yun. Predator X. Battle tank na siya. Tapos regulated. Taiwan regulator siya. So, folding bag. Retractable bag. Pero i-bubble pop natin to guys. Yan. I-bubble pop natin to. Ito yung project natin ngayon. Yan. So, stay tuned guys. Tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Yan, yung design ng box na gagawin natin. Ito yung airgun. Yan, ganyan siya. Yun. So, kapatapos tayo guys. Yan, stay tuned lang. 24 hours later.
24 hours later. Yun. So, natanghalo guys. So, natapos na natin yung ginagawa nating bullpup. Ito. Yung mini Predator. Predator X. Ito pala guys, galing kay ano to? Kalanguya Tech. Kalanguya Tech. Yan. So, nilagay natin dito yung sulos. I-test natin sa ano. I-test natin doon sa taas. Kila Doy-Doy. Kung ano, kung maganda yung patama. So, yun. Natapos na natin. Yung Predator X na bullpup. Yan. So, bali dalawa yung butas. Dalawa yung butas kasi dalawa yung ano, screw na maliliit. Maliliit kasi yung screw na nilagay. Kung malaki sana kahit isa lang. So, ito. Magta-try natin guys sa ano, doon sa firing range ni Doy-Doy doon sa taas. Test fire natin kung ayos ang tama. $30. Try natin sa may ikot-ikot. Oh, niya may isang. Isa lang. The place mababa. Dito natin. Namaan. Dalawa. May tawa na natin. Ito yung baril na. Ito dito iwan. Ito yung iwan. Anong pati? Nag-chip ka na. Nasaktan mo yan. Paano? Isa mo. Isa naman. Ipagtatay. Isa. Ilaw mo din pak na. Oh. Yan. Yung spinner, 30 meters. Ito ay, inlam sa lang nga dyan. Nakalumbang gamit yung isa. Nakatago yung isa. Nakatago yung isa. Naka-bluetooth mo dito eh. Okay.
Matikim bloated. Kung mabali, bloated mo. Bloated mo ko na mo. Wow. Naman, kahit nakatago. Ayun guys. May Testing mo ba? Itong sa right eye So yun guys, nakita niyo yung kasama ng ano ng ginawa natin na Predator X na galing kay Kalanguya Tech. Ito. Nakita niyo naman yung performance niya guys. Ayos na ayos. Ito pala guys, pinapampong ko rin to kung sino mo may gusto. Maganda tumama guys. Mahangin lang kasi kanina kaya may kunting daplis dun sa plate na may ikot. Pero ganda ng patama guys. Nagwa 1 hole siya sa 30 meters nung sinero ko kanina. Nilagay ko lang tong sulos para ma-video. Ito, pinapampon guys. Hindi kasama tong sulos natin. Kasi medyo mahal. Pero kung gustong buo na to, basta kaya yung presyo, ibigay ko na. Yan. So, yung mga may kursorada guys, message lang kayo kung gusto nyo ampunin to. Langka pala itong kahoy niya guys. Matigas. Matigas na magaan. Mahirap gawin. Umuusok yung ano natin, yung mga flap disc natin, saka yung mga pinang-uukit natin dito. Kaya maganda ang ano, ang quality ng langka na bat. Sapat pa lang, panalo ka na. Matigas na magaan. Kaya meron na rin ano, gumawa na rin ako ng kalabitan. So yun guys, PM lang sa may gusto. Pampong ko na rin ito kasi hindi ko naman magagamit. May mga airgun tayo dyan na 3. 2 yung kay Brother Chris, saka yung Taurus ko nandyan. Kaya ito hindi magagamit ito. Pwedeng gamitin ng paminsan-minsan. So yun guys, PM lang may gusto na umampun dito. Predator X yung nakabulpak. Maganda tumama guys. Yun, so hanggang dito na lang guys yung video natin. So kita-kita ulit tayo sa next na video. Shoutout sa lahat ng hunters natin.